nakikita ko po at naririnig ko po. Nakikita ko po sa inyong mga ngiti. Nakikita ko po sa inyong naririnig ko po sa inyong mga sigaw ang tunay na puso ng Pilipino. Kaya po kami ay maitiwala na mainit ang pagtanggap ng taong bayan sa mensahe namin ng pagkakaisa. Dahil po, alam naman po natin, tayong mga Pilipino ay nasa puso po natin ang malasakit, nasa puso po natin ang magmahal. At tayo namang mga Pilipino, eh hindi naman tayo naghahanap ng gulo. Hindi naman tayo palaaway. Madali lang ipatunayan yan. Tignan ninyo yung mga katabi ninyo. Nakangiti lahat yan. Walang nakasimangot. Kahit gutom na. Alam nyo naman po sa krisis na dinadaanan natin, itong krisis ng pandemya, ay nakita naman po ninyo na lahat po ng problema na dumating dito sa Pilipinas, ang nangyari po ay lahat ng Pilipino ngayon ay nangangailangan po ng tulong. Kahit na yung mga mayayaman, kahit yung mahihirap, kahit yung mga sikat, kahit hindi kilala, lahat po nangangailangan ng tulong. Kaya po, aming isinisigaw ng pagkakaisa. Dahil maliwanag naman po na walang tutulong pa sa ating mga Pilipinas, sa ating mga Pilipino, kung hindi tayong mga Pilipino din. Kaya kailangan po ang pagkakaisa upang magkapit-bisig ang lahat ng Pilipino para ihaharap natin sa kahit anong kahirapan ang galing, ang sipag, ang kakayahan, ang malasakit at pagmamahal ng bawat mamamayang Pilipino. Nasa puso naman po natin yan. Yan po ang hangarin namin na nais naming mailabas. Hindi lamang sa larangan ng politika, kundi pati rin sa ating pang-araw-araw na buhay sa lahat ng sektor ng ating lipunan. At alam nyo naman po, dahil na isa sa puso natin ang lahat ng ating malasakit, lahat ng ating pagtulong sa isa't isa, ay nakikita po natin na kagaya rito sa Taguig, napakainit po ang pagtanggap sa mensahe ng pagkakaisa. Dahil po naman, alam po ng ating mga kababayan, alam po nating lahat, na kahit po, kahit sino po isang tao, kahit gaano kagaling, kahit gaano kasipag, kahit gaano kalalim ang pagmamahal sa Pilipinas, ay siya ay isang tao lamang. Ngunit sa dami po ng hinaharap natin ng problema, ang problema ng pagtaas ng presyo ng bilihin, ang pagkukulang ng trabaho, ang aayusin natin ng mga negosyante na maliliit, meron na tayong aayusin sa agrikultura, meron tayong aayusin sa ating mga sa sistema ng ating mga eskwelahan, itutuloy po natin yung infrastructure program ni Pangulong Duterte, yung build. Palalawakin pa po natin yan. Isasama po natin dyan yung digital infrastructure po. Yung ating internet para maging mas mabilis, maging mas malawak, at maging mas mura. At ang susunod na administrasyon ay kailangan makahanap ng paraan para bawasan ang singil sa kuryente para hindi na mahirapan ang taong bayan. Iilan lang po ito na kailangan nating tugunan. Kaya't kailangan po natin ay lahat ng mamamayang Pilipino na nagtutulungan para malutas itong mga problema ng haharapin natin dito sa krisis na ito at sa lahat ng krisis na darating pa dito sa Pilipinas. Natutuwa naman po kami sa Unity na kapag ibinabanggit natin ang pagkakaisa, ay mainit nga ang pagtanggap ng taong bayan. At sa umpisa po,
Kami po ay pisinisigaw na namin ang pagkakaisa ng gaano katagal na. At nung nagsimula po kami, naririnig naman po natin ang sagot na nanggagaling sa ating mga kababayan. Ngunit sa umpisa, ay ang naririnig natin ay parang bulong lamang na hindi halos marinig. Ngunit habang tumatagal ang panahon, habang dumaan na ang ilang linggo, ilang buwan, ay yung bulong na yan ay palakas ng palakas at dumadami ang sumasanib puwersa sa ating adikaing pagkakaisa. Yung sinimulan na bulong ay naging maliwanag na ang tinig ng mga Pilipino. At ang tinig ng Pilipino ay hindi lamang bulong na, kung hindi naging sigaw na. At ang sigaw ng Pilipino ay ako ay kasama sa paghuhulad. Ako ay kasama sa pagpaganda ng buhay ng bawat mamamayang Pilipino. Ako ay kasama sa pagpaganda ng ating minamahal na Pilipinas. Ako ay kasama sa kilusan ng pagkakaisa. Huwag po natin kalimutan. Huwag po natin kalimutan itong gabi na ito dito sa Taguig. Dito sa ating pagtipon-tipon na napag-usapan natin ang sinimulan nating kilusan ng pagkakaisa. At huwag po nating titigilan po yan. Huwag tayong titigil na magsakripisyo, na magtrabaho, na gawin ang lahat ng ating kayang gawin upang makamtan natin ang pagkakaisa. Yan po ang layunin ng Unity Team. Yan po ang aming pangarap para sa Pilipinas. Ipagpatuloy po natin ang nasimulaan na at huwag tayong titigil hanggat masabi natin na dumating na ang araw na nagkakaisa na ang Pilipino. At sa pagkakaisa na yan ay nandito na sana tayo na masabi natin na ang mga Pilipino ay may trabaho ulit, may pera uli sa busa, may kayang magpakain ng pamilya, kayang ipag-aral ang kanilang anak, at bukod po sa lahat, na bawat Pilipino ay magkaroon ng pag-asa na ang kinabukasan ay magiging mas maliwanag at mas maganda kaysa sa pinagdaanan natin sa nakaraang 2 taon. Hindi lang tayo makakaraos, hindi lang tayo babalik sa dati nung bago mag-COVID. Tayo ay lalampasan natin ang dating sitwasyon at sisikat pa tayo at pasisikatin pa natin ang Pilipinas. At pag ating nakamtan itong ating pangarap para sa ating minamahal na Pilipinas, at dumating na ang araw na masasabi natin na naipagsama-sama natin ang galing at kakayahan ng lahat ng Pilipino para sa Pilipino. Haharap po tayo sa buong mundo at isisigaw na naman natin. Magmamalaki po tayo at sasabihin natin sa ating mga kaibigan na dayuhan at sasabihin natin sa kanila, tignan mo kaming mga Pilipino. Kahit anong ibato ninyo sa aming kahirapan, kahit anong ibato ninyo sa aming sakuna, kahit anong krisis, kami ay hindi lamang nakakaraos, kundi kami sisikat pa dahil po tayo ay nagkaisa, sabay-sabay humaharap sa kanong problema. Ganyan ang galing ng Pilipino kapag nagkaisa. Kahit ano po ang ihaharap sa atin, kaya po ng Pilipino yan dahil napakagaling ng Pilipino at ipinagsama natin ang puwersa ng Pilipino. At pag nasabi na nakita na po natin na masasabi natin, dito na, ito na ang araw na masasabi natin, dumating na,
na na pwede nating ipagmalaki, na ipinagsama-sama natin lahat ng Pilipino, na ipinagkaisa natin ang sambayan ng Pilipino, tayo po ay haharap muli sa buong mundo. Magmamalaki po tayo ulit. Iwawagayway natin ang bandila ng Pilipinas. At sasabihin natin sa buong mundo, ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino. Napakagandang pangarap po. Napakagandang pangarap po para sa ating bansa. Napakagandang pangarap po ito para sa ating mga kaibigan na mamamayang Pilipino. Palabasin po natin ang putunay na puso ng Pilipino. Alam naman po natin ang ugali ng Pilipino. Pag nakita ang kanyang kapwa na naghihirap, ay sila itutulong. Kapag nakita ang kapwang Pilipino na nadapa, ay ibibigay ang kanyang kamay upang magdulot ng ginhawa sa kanyang kapwa Pilipino. Yan po ang puso ng Pilipino na nais nating ilabas. Kaya't huwag po tayong titigil. Huwag tayong hihinto. Gawin po natin lahat ng ating kayang gawin. Kahit tayo'y napagod na, kahit tayo ginutom na, ipagpatuloy pa rin natin ito hanggang sa tayo'y makapagtagumpay. At ang tagumpay na aking pinag-usapan ay hindi lamang ang tagumpay sa darating na halalan, kung hindi ang tunay na tagumpay na ipinagkaisa natin ang sambayan ng Pilipino. Kapag ating nagawa ito at kapag ating dahan-dahan makamtan itong pangarap natin para sa isa't isa, para sa ating Pilipinas, mararamdaman po natin na sa tulong ng bawat isang Pilipino ay gaganda po ang buhay. Dahil sa pagtulong at pagmamahal at pagkamakabayanihan ng tunay na Pilipino, tayo po ay magiging mas maganda ulit ang Pilipinas. At dahan-dahan po, makikita po natin na kapag tayo inagsanib puwersa at sabay-sabay na humaharap sa kahit na anong sakuna, kahit anong problema, at iniisip lamang ang kapwa Pilipino, sama-sama po tayong babangon muli. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay ang Taguig! Mabuhay ang Pilipinas!